Ikaw ba? Sino bang nagpo-pressure sa'yo? Sino bang nagdidikta? Kung anong dapat mong gawin? Wow, ganda ng setting ah. Sobrang maano naman. Kaso lang magulo yung likod, no? Ayan, siguro lagyan tunay ng bahay. Yung buko. Sabay tayo dyan mga kosa. Isa na namang episode ng Usapang Asawa. Parang ito yung podcast namin, di ba? So, itong mga nakarang linggo sobrang busy kaya hindi kami nakagawa ng kahit anong video or siguro ang pag-usapan namin yung isang sa mga shirt na naman namin. Ang Rules in Life. No, Hapon pa yun. hindi mo nila alam eh. Rules in Life. Know who plays the game. Tama ba? Rule in life. Rule in Life. Know who play the game. Oh, Rule in Life. Know who play the game. Gawa lang ng gawa habang buhay na panata. Yun lang. Parang tapos na. Kasi, ano ba? Yun lang naman eh. Parang, ano bang batas ng buhay, di ba? Parang, pag kinagat mo pa, hindi mo marinig Hindi ang mo sarili mo. marinig o iba. Dapat french fries, no? Ganun pala. Kung may sponsor ulit, di ba? Ay, tapos, branding, not sponsor. Parang ganun. So, yun naman, diba, yung buhay namin kasi, or buhay ng bawat isa, parang alamin mo yung rule. Kung sino ba talaga naglalaro ng ginagampanan mong buhay. Kung, parang, kung sino nagdidikta ng buhay mo, ganun. Sino ba naglalaro, di ba? Parang, pag nakikinig ka lagi sa outside forces kasi, o sa magulang, sino ba naglalaro ng buhay mo? Sila ba o ikaw? Sino bang maapektuhan sa tulo ng result o ng consequences pag nagkamali? Sila ba o ikaw? So, dapat yun pa lang. Parang alamin mo na kung sino ba yung naglalaro ng buhay, di ba? Parang pwede Kaya natin... maraming, kaya yung ibang tao, parang napre-pressure. Bakit? Siyempre. Ba't ang gano'n? Sino? Ginising mo ako. Yung boses. Kasi, di ba, pag sa mga kabataan o mga ano ngayon, tao ngayon, parang nape-pressure ka. Kasi iniisip mo yung sasabihin ng ibang tao. Kung ano yung ine-expect nila sa'yo. Kaya, parang, hindi ka masaya doon sa ginagawa mo. Parang masyado kang, parang naghahabol. Parang sila na yung naglalaro ng buhay mo. Oo, parang Nagiging puppet ka na lang. Ganun. Ba? Kaya dapat parang ikaw yung maging hari sa, ano mo, sa yung Saling buhay. yun, Oo. Same yun din sa ano, di ba? Pag sa vlog natin, yung pag may nagsasuggest na, sana ganito, dapat ganito, dapat ganito. Sa Ano pala? content, oo. Isa yun. Yan. Yun sa example. Diyan pinapatulan yun eh. Parang, considered namin siya. Pero, parang hindi kami Parang ang pressure. gusto, parang gusto kasi ng mga viewers, parang yung in general na kung ano yung entertaining, gano'n. Ano yung hit? Ano yung Oo, magandang pero gawin? sa'yo ba, na content creator, gusto mo ba yun? Masaya ka ba doon? Wala bang pressure sa'yo yun? Diba? Ganun eh. Yung parang iisipin mo lagi na, paano ba to? Paano ba ganyan? Para magustuhan nila yung, para mapanood nila. Ganun. Parang napaparanoid ka na nun. Parang umaasa ka rin kasi sa numbers eh, sa ano. Parang, nape-pressure ka sa mga ganong bagay eh. Which is, pagka-content creator ka or artist ka, parang dapat, most of the time, hindi ka nga umaasa dapat sa ganon eh. Parang dati hindi ka nape-pressure sa outside na pressure. Dahil kung anong gusto mong gawin mo, parang ganon. Kasi kung, kunyari, may 1 week to live ka na lang, balik na naman tayo sa ganon. Gagawin mo yung mga bagay na inuutos ng iba o gagawin mo yung bagay na utos mo sa sarili mo, yung gusto mong gawin talaga, di ba? Parang, yun lang, alamin mo lang. Parang, sino ba ang kumokontrol ng buhay ko? Sino ba ang didikta? Mag-ano ka lang, parang step back ka, parang tignan mo, sino bang nag-ano sa akin? Gano'n. Na parang kumokontrol, di ba? So, pwede rin bang ipasok yung rule in life na
Yung know who plays the game na ano, yung nangyari sa work. Mm. Eh, paano pag parang ginawa mo lang yun na parang pinasok mo lang yung trabaho na yun dahil malaki ang kita mo, dahil ano na yung comfort zone ba? Comfort zone mo tawag doon. Parang doon ka na sa comfort zone mo. Pero parang masyado ka ng parang toxic na yung environment, gano'n. Tapos yung mga boss, ganyan. Tingin ko sa part na yun, di ba? Who play the game. Sa part na yun kasi na pumasok ka sa industry, number one na parang na alam mo na kagad yun eh. Na Dapat. hindi mo control. Oo. Hindi mo control yung pagkakataon. Yung slavery na kagad yun. Once na pumasok ka sa isang job, Alam mo yun. Accept mo na yun sa sarili mo. kaya dapat papasok ka sa Susunod ka talaga. papasok ka sa job na ano, na gusto syempre ako, sample ko eh. Dream job ko yan noon eh. Yung job ko. As of now ngayon, parang nag-outgrow na ako sa gusto kong gawin. Parang hindi na yung gusto kong gawin hanggang pagtanda. Ba? Parang, ayoko na nga doon, pero hindi sa ayaw. Oo, parang nag-outgrow na ako doon, pero as of now, hindi ko pa siya kayang i-release kasi hindi ko pa kaya na bitawan yun para sa pamilya, di ba? Sa dreams. Kumbaga, papasok pa rin yung pagiging ano mo, yung practical. Maging practical ka pa rin. Pero, know who plays the game. Kumbaga, hindi naman dapat controlling ka ng job mo sa mga lahat ng decision mo sa buhay. Na, Pero parang matatamaan ka talaga ng realidad, ano? oo. Lalo pag andun ka na sa ano na teka, parang nasa'yo kunyari, tagal mo na. Parang forever na, parang tatagal ba talaga ako dito na hanggang pagtanda ko. Tapos parang wala na akong time para sa Sarili. pamilya ko. Lalo na pag nagkapamilya ka na, di ba? Time talaga ang pinaka-importante. Time. Yun na yung iisipin mo. Kaya sa totoo lang, syempre, pag nasa work ka na, pasok pa basta topic ka. Bagay, usapang asawa naman to eh. Ito naman, pag nandun ako sa work, parang, syempre parang 6 days a week, kinakain siya ng trabaho. Parang nakakaano din na yung pressure din na sa sarili ko. Kasi parang ako, pinipressure ko yung sarili ko na magkaroon pa rin ng time sa family. Mag-serve na time sa asawa, time sa family, time sa gusto kong gawin, yung pagkaroon nga ng content or pagtulong sa ibang tao, paggawa ng video, ganun. Parang yun, ang hirap i-balance talaga nun yung pagkakataon na yun Pero, alam ko sa sarili ko, outside ng 8 hours ko sa work, ng Monday to Saturday, I play my own game, di ba? Kumbaga, dapat yung iba, magpahinga ka na, or ganito gawin mo. Para bukas okay ka, ganito, ganyan. Hindi, sinusunod ko yung sarili ko na gising ako ng early. Mag-edit ako, upload. Work ako, tapos pag-uwi ko, play sa kids, bonding tayo. Tapos, sleep Sarili late mo pa pa rin yun. desisyon. Oo, sariling desisyon ko pa rin yun. Yun lang talaga, yung sa oras ng trabaho. Kasi pinirmahan mo yun eh. Pero, kung kaya naman ng individual na umalis doon sa ganong sistema ng buhay o sa ganong setup, tingin ko pwede. Oo. Malis ka na, di ba? Parang pag Kung kaya mo. pag ready ka na. Pag ready ka. Oo. Parang- Hindi naman yung kailangan na, masyado na silang sa akin na masyado na Harsh. akong inaano. Ganyan. Alis na nga ako. Hindi naman ganun eh. Oo, Kailangan mo pa rin reality tansyahin pa rin lahat. Kasi, bagay, hindi mo malaman yung yung parang next na part ng buhay mo kung hindi ka jump sa into something eh.
Hindi mo malalaman. may mga kasama ko dyan na ano eh, parang na-admire yung pagbablog natin kasi nga parang sabi ang galing na raw natin umarap sa camera, which is hindi totoo. Hindi totoo. Hanggang ngayon ilang taon na kami nagbablog, hindi pa rin kami magaling humarap sa camera, na may stage fright pa rin. Tapos yung galing mag-edit, ganito ganyan. So totoo lang, simpleng editan lang, hindi kami talaga nag-edit ng talagang grabe, no? Hindi naman ganun, di ba? Ikaw minsan. Unless kailangan ng client. Oh. Pag client based, pag ganun. Pero pag yung vlog, hindi na ganun. Tama lang. Tapos yun, parang inaano nila na may lumapit sa akin na parang papaturo ng vlog kasi nga 10 years na rin siya dyan. Tapos sabi niya, no, parang araw-araw lang paulit-ulit, pare-parehas. Pasok, uwi, kinsena, sahod. Nagustuhan ko yung kanta ni Apok, yung pyesa ng makinarya ata yun. Oo. Pyesa ng makina. Oo, na parang Lahat tayo ay ganun. parang elementary to college mag-aaral ka para pumasok sa trabaho, tapos gagalingan mo, no? Tapos nandun, nagpakahirap ka sa trabaho na yun. Parang pinaressure ka na ng society na dapat ganito gawin mo. Diba? Hindi talaga yung pagiging artist mo, paggawa ng ganito, paggawa ng ganyan. Iba, oo. Tapos syempre susunod ka lang kasi yung parents mo parang ganun din nabuhay sa pinipressure ng society. Tapos pagdating mo ng pagtanda mo, replaceable ka pala, di ba? Oo. Dali ka lang palang. Partang ka lang, agad-agad. Na nangyari yan ng nitong pandemic, di ba? Ang daming tanggalan trabaho, pelta ng bago, ng mas Tagal mababa na yung nila salary. dun, diba? Oo. Halos lahat ata ng company, ganun eh. Kaya parang, yung dem, ang ginawa naman natin, hindi tayo nag-jump agad na, pero naisip natin, mag-resign, di ba? Para gawin yung gusto natin. Pero parang inaantay pa natin na matanggal ka na lang, parang gano'n. Parang mas better kasi parang mas ma-accept mo kasi hindi mo na nanggaling sa'yo. Parang parang yung destiny na lang ba na Pero hindi no? pa rin. Hindi. Kaya parang pinanda rin tayo eh. Kaya sa totoo lang, gumagawa naman tayo ng mga bagay na na gusto nating gawin after working hours. Tapos gumagawa na rin tayo ng masabi natin na ng pwedeng ipalit sa job na meron ako. Diba? If ever na gusto natin mag-jump into something na yung parang gusto nating gawin. Parang travel. Oo, nakakatakot talaga. Malamang yun. Pero, after all, pagka ganun, syempre wala pa tayo dun. No? Mas control na natin yung life towards dun. Kasi marami akong nakausap na nga parang mas okay na yung buhay nila ngayon kasi lower salary. Mga nag-resign yun na lumipat ng ibang lugar. Lower salary or lower yung lifestyle nila, ganun. Lower yung income. Pero mas happy sila kasi parang nababanta na yung anak, kasama yung asawa, parang mga ganun. Nag-settle sila sa mas mababang lifestyle. Pero yung pagod ba sa trabaho or yung pressure sa work, nakokontrol nila. O yung gusto nila talaga. Hindi na sila nagbase sa kung ano yung mataas. Nagbase na sila kung ano yung nararamdaman nilang parang tama para sa kanila. Hindi yung parang, ito, kasi mataas salary nito eh. Kasi after all, hindi ka makatulong ng maayos. Tapos, every weekend. Minsan marirealize mo na lang din, no? Lalo pag tumatanda ka na. So, din yung, tayo nag-inom tayo for celebration. May mga tao na, nag-iinom sila for the sake na mabayaran man lang yung pagod nila sa bagay na ayaw nilang gawin talaga at napipilitan na lang sila. Oo. Diba? Magkaiba pa rin eh. Kaya parang iba din kung tulad yan to, weekly, naman tayo, parang sinelebrate natin yung 1 week na na-surpass natin yung 1 week na magkasama, na okay yung mga kids, okay tayo,
okay pa rin naman. May budget kahit papaano. Tapos yung podcast na rin, sabay natin. Ang sarap din kasing kabanding yung asawa sa inuman talaga. Tapos kwentuhan na rin. Iba din pagka parang barkada, no? Cheers nga na. Saan yan? Saan? Masarap ngayon to. Parang sarap. Ayun, nagbago lang naman yung bote. Oo, ganun ba yun? Oo. Ewan ko bakit. Mas appealing na siya. Oo. Parang mas clear. Parang mas parang Old lumang school. style. Oo, Oo. yun. Parang luma. Tapos parang feeling mo parang sarap. Ganun. Parang ganun pa rin naman yung lasa. Ano pa? Anong magandang Musta ako sa di ba? Kasi last week parang, kaya mo tayo, roll in life, no, so play the game. Kayo ba, mga watcher namin or mga nanonood, alam niyo ba kung sinong nagdidesisyon o nagdidikta ng buhay niyo, di ba? Parents niyo ba na ito daw ang gawin mong course? Society ba maraming na bagay ang yung knows. Hindi ko pa rin Maraming bagay ang maraming bagay ang marami pa rin. Ayaw na mag-English. Maraming maraming mga parang hanay yun yung kung ano yung mga ibabato sa'yo ng isang tao kunyari sa parents. Parenting, kunwari yun. Yung parenting, yung ito dapat ang i-gawin mo, ito dapat. Oo, ito dapat. Tapos, yung pagiging... Sample ng ng parenting na push ng society. Pero tayo, we play our own game sa parenting. Parang yung sa dumi. Ako yung paglalaro sa... Oo, yung kunwari yung... marami yung parang kunwari. Huwag mo nang ilalabas sa Sinitan. Oo, masyadong kawawa yung bata. Pero tayo hindi, no? Harawan, yung balat niyan. Ganyan. Pag ganitong Itim, oras, sayang. pag ganitong oras, hindi na dapat mahamugan. Bawal tumakbo. Bawal pagpawisan. Tapos yung bakuna, di ba? Isa yan sa natin sa school is yun din yung paano natin sila turuan. Di ba? Kasi parang tayo, hindi natin sila pinupush na aralin mo to Di ba? Totoo lang si Ice, kaya kahit marunong siya magbasa, hindi tayo nag-push na aralin mo to, anak. Gawin mo to. Ganun. Siya na di ba? Siya nag-explore sa sarili niya na without pressure Lalo na pag kunwari nalaman na ganito yung anak namin na magaling magbasa, kunwari ganun. Turuan mo na rin ganyan, ganito. Parang parang wala na nga sa edad niya. Tapos ipupush mo pa siya na parang kunwari, alam niya na, kaya niya na nga. Parang, pwede bang lang, slow lang. Kasi, yun nga lang yung learning. Siya na nga yung nagsariling sikap niya na nga Pwede bang siya na lang din yung yung parang kung anong gusto niya. Hindi yung, ang galing ng anak natin. Turuan natin yan, pilitin natin para Pa-pressure di ba? Pa-pressure Parang yun, isa yun yung sa part na know who plays the game, di ba? We play our own game, being a parent. Tapos, hinayaan natin siyang mag-explore ng sarili niyang game. Di ba? Siyempre tayo, gabay-gabay lang din. Hindi pwedeng sobra sa cellphone. Hindi siya pwede sobra sa puyat. Mga ganong bagay. Pero, yung pipilitin natin siya na aralin niya ng isang bagay. Di ba? Maraming bata, parang 1 to 10 na memorize nila, 6 na sila Or nakapag-read na, mga 6 na Pero si Ice, 1 to 100, 2 years old pa lang siya noon. Diba? Yung A to Z, reading, ganun. Kaya parang, kung pupush mo pa siya, parang pressure na yun, diba? Parang ganun lang, diba? Maraming bagay sa atin na parang nilabag natin sa Society. Na hindi normal para sa iba na parang feeling ko parang weird tayo para sa iba.
Feeling ko lang, parang ganun na. Parang, ang dami nating, parang kakaiba sila. Parang ganun. Lalo yung, ayun natin sa ganito, ba't tayo, meron naman tayong sariling desisyon. Ayan sa... Pero yung bakuna. Bawal yun, di ba? Bawal ba sabihin yan? Hindi ko alam kasi, inaano nila yun eh. Yung, di ba? Hindi, pagka English, hindi na, pero pag Tagalog, hindi naman nila marinan. Paano pag may Report? Hindi na yun siguro. yung bakuna. Tapos, mask. Oo, yung mask. Oo, nga. No. Yan mo na nga yun. Nang tayo yun, get over na tayo. Parang, ano rin tayo, no? Parang yung sa No Who Plays the Game, parang pasok mo siya sa mga parang pagtanggal ng pressure, ng society pressure, parents pressure, Yun, lahat na. school pressure, no? Totoo lang, kailangan mo yun. Ma-pressure sa parents, ma-pressure sa school, ma-pressure sa society. Mangyari lang yun, Kasi, parang, sige. i-accept mo lang lahat. Parang papakinggan mo lang lahat kung ano yung mga suggestion nila. Kasi na nila yan danas o nangyari na sa kanila. Parang ganun yun. Pero pagka dumating yung time na pwede ka nang magdesisyon, saka gumulaw sa sarili mo. Right age, right time. Kung kaya mo na, kung ngari. May sarili ka naman ng pamilya, di ba? Doon pa lang muna. Diba? Parang ganun. Parang, ewan ko parang, pag ito hindi sa relihiyon, di ba? Isa din yun. Relihiyon. Kunyari, Parang ito yung tatlong major. Religion, sex, and money. Diba? Yung hindi pinag-uusapan yung pera. Diba? Sa atin, ang ginagawa natin, pinag-uusapan natin kahit iarap yung mga anak natin, diba? Budgeting, ganito, ganyan. Nagiging transparent tayo na ito na lang. Diba? Yung sa sex, siyempre, tayo medyo, hindi yung bulgar, pero tama lang. Nag-uusap tayo tungkol dyan. oo naman sa mga mag-asawa naman, normal lang yun. Tapos yung religion, yung belief. Diba? Parang, nagkakaroon din ng gap dyan eh. Kaya, parang ibang tao, nakokontrol sila ng ibang tao. Pwede bang pag nag-uusap Yun, ng tama. ganun, diba? Lalo sa kunyari, sa pamilya. Kunyari, pero kahit ito yung belief mo, pipilitin mo yung anak mo na maniwala ka sa ganito, ganyan. Pag dumating na yung right time, yung age na nagiging curious na siya sa mga bagay-bagay, dun na sila na parang mas nalilihis pa sila kasi parang ano ba yun? Kunwari, parang hindi ko alam parang hindi ko alam ano ba, tama ba to na ito? Tapos ipupush ako ng magulang ko na dapat magsimba lagi, yan, ganyan, di ba? Tapos, pero ikaw sa sarili mo, hindi mo naman nararamdaman. Ano ba yun talaga? Ano ba yung ito, kung ano, yung creator, di ba? Marami ang question eh. Parang, pinasok lang sa'yo, parang ina-absorb mo lang, kaya feeling mo yun, totoo yun. Pero yung real na nararamdaman mo na nanggaling sa'yo mismo, ano ba talaga? Ano ba yung totoo? Alam mo ba, totoo ba yung sinabi ng magulang mo? Saan nanggaling sa magulang mo? Sino nagsabi din sa kanila? Kaya nga, parang yung belief mo, na-apektuhan din yung belief ng iba kasi pinupush nila sa'yo. Hindi yung parang ikaw yung nagsisik ng belief na parang somehow, yung nararamdaman mo, parang may mali pwede ba akong magtanong? Oo, yun. Kasi sa society ngayon, bawal ka magtanong. Pag nagtanong ka, flat earther ka na eh. Ano ka na? Conspiracy theories ka na eh. Oo, yun. Diba? Parang may ano din doon, no? Parang may parang pinagtatawanan nila, ganyan. Parang conspiracy theorist, ganyan. Porkit parang Nagtanong lihis, ka lang. or lihis sa kanila, pagtatawanan ka.
Ito. Saka yung parang ang nangyayari kasi ngayon, parang, ito yung knowledge na alam ko, pupush ko na sa ito. Kasi hindi, ito yung parang mali ka eh. Pwede mag-usap lang, ito yung knowledge ko, ito yung knowledge mo. Oo, parang Usap lang tayo. Yeah. Parang mag-ano lang kayo, sharing. Sharing lang, walang taasan ng boses. Ganun Parang, hindi, mali ka, dapat ito, kasi ito yung tama. Sabi ka sa Google eh. Di ba? Parang Hindi ganun. Dapat maging ano lang, patas lang ba? Kung ito yung belief ko, ito yung belief ko. O yan yung belief mo. Respetuhin ko yun. tapos share mo lang sa akin. Pero hindi naman dapat na ipilit mo sa akin yung belief mo. Di ba? I play my own game. I play my own rule. Di ba? Parang ganun lang. Yung tingin ko, isa din yun sa religious belief. And sa money kasi parang ang dami kasi usapin dyan eh. Savings, expenses, diba? Mga ganung bagay eh. Saan dapat maghulog, saan dapat ganito. Utang nga eh. Utang, ganun din. May utang sa'yo, mga ganun. Oo. Pero, play the game. Just play the game. Yun naman. Parang sa akin, ano ba, na-push na ba natin yung purpose ng podcast natin na about who play the game, parang gano'n. Oo. Okay naman, no? Parang siguro naintindihan naman siguro ng mga nanonood sa atin yan. Ewan ko, parang magagandaan lang ako sa setup natin yan. Gulag yung maraming bagong gamit. Masyadong maliwanag dito sa akin. Medyo maliwanag. Eh di babaan ko na lang yung liwanag yan. Bago kasi yung ilaw ko yan. O kaya lagyan mo parang medyo dim lang na cover. Meron ba yun? Yeah. O kaya yellow lang din. Kasi Yellow. ito may ilaw na to. Hindi, basta. Ano ko na lang yan. Edit ko na lang yan. Pero maganda naman yung kalalabasan dito sa liwanag. Diffuser yan. Sarap Yan ba lang. binili ko? Oo, tas yung ilaw, kakabili ko lang yan. Ano sabi mo? Ano yung tinatanong mo? Ano naman, parang Hindi sasabi ko kasi. namusta ko na nga eh. Dapat talaga hindi ko sinisingitan eh. Nalimutan ko na agad. Yun lang, paalala lang sa lahat ng nanonood sa amin, mga kosa. Always know who play the game. Kung, kunyari, may decision making kayo sa Marami buhay. na, lalo yung ano, parang itong ano natin, topic natin ngayon. Parang kung may nanood na hindi talaga, marami. Parang doon na nag-i-start yan eh. Ay, mali yan. Doon na nag-i-start yun. Oo. Yun. Ano? Eh di, kung papanorin mo to, okay. Hindi ko alam, bahala na. Oo, pwede. Nag-gets ko yung concept na yun. Yun. Yung thought na yun. Doon pa lang. Oo, na nag-against Pwede ka. ka nang, yun na yun. Parang naging ano ka na. Hindi Judgmental ka na. Pwede ganun, parang naging ano ka na. Mali. Oo, hindi ka muna parang in-accept, nag-question sa sarili, nag-research, tapos tinignan lahat ng file listener, lahat ng research mo bago ka nagsabi na pwedeng tama o pwedeng mali. Pagkatanggap mo agad, mali sila. 'Di ba? Parang ano din yun eh, parang saan ba galing yung belief mo na yun na mali yung isang tao? 'Di ba? Parang sa Baka ano, pinush yun ng ibang tao sa'yo. Kaya they play their game on you. Naging puppet ka lang. naalala ko diba? lang din yung veganism. Oo. Kasi di ba nag-vegan tayo? Hanggang ngayon naman, pag may time, Ano bigyan tayo? Pero ano, daming nag-ano sa atin nun, no? Maraming buntis pa lang ako, parang, bakit yung kinakain mo? Kung kailan healthy nga, gulay, ganyan. Baka yung anak mo, ganyan. Tas, Lumabas yung anak natin, mas matalino pa sa anak nila, eh, no? Pamunggol-munggol yung, ay, joke lang. parang ganun, di ba? Parang kung ano yung parang against sa kanila na hindi normal para sa kanila. Parang kakaiba kasi. Mali ka na. Agad nun. Oo. Dapat kailangan may karne pa rin pag kumakain. Ganon. Yun. Parang hindi na, nung time na yun,
ano eh, yun yung gusto namin eh. Parang gusto namin baguhin yung lifestyle, ganyan. Tapos, dumating na rin sa point na parang, minsan parang napre-pressure na rin kami. Darating din pala yun na, kung hindi mo feel, parang hindi mo na feel yung ano mo, yung ganon. Parang, masyado mo nang pre-pressure yung sarili mo. Pwede bang mag-slow down ka na lang, tapos, pwede naman kumain siguro ng yung minimal lang, hindi naman yung sobra, ganun. Yun. Parang kaya bumalik din tayo sa... Gano'n naman tayo eh, na... pero pero talaga yung kinat natin, yung talagang ayaw natin, yung ganun. Yung pork na... Pero parang ano lang tayo. Once in a blue moon lang din kumain ng chicken na ngayon. Ganun lang. Yung trip lang, ganun. Minsan nga pag kumain tayo minsan ng chicken, ilang araw o ilang 2 weeks siguro, parang gusto ko 1 week, 2 gulay. weeks. Gulay lang lagi. Wala talagang karne. Ganun. Ano pa rin, yung puso pa rin na pagiging vegan. Ano ako dun, approve ako dun. Oo, saka friendly din kasi sa budget. Totoo lang yung usang tinitignan natin, tungkol dun yung budgeting. Yun ba yun? Sa akin kasi, Kasi kung bumili ka ng 1 kilong karne, 200. ang mahal din, no? Yung 200 mo, parang ilang araw nating ulam. Ang mahal, grabe ng karne, no? Oo. Yung manok. Totoo nga, no? Totoo. Isa na yun. Isa na sa pinaka-friendly natin. Tapos, di ba, parang sa veganism, they push na, ganito dapat. May rules. Tayo, nilagay natin yung sarili natin na, parang, siyempre, pag celebration, parang, inaano na natin, di ba? Isa yun pala sa kaya tayo parang bumalik sa hindi pure na vegan kasi yung sa surroundings natin may magbibigay ng ganito, magbibigay ng ganyan. Alangan hindi mo kakain o titikman. O kaya mag-invite dito. Walang gagawin mo doon, di ba? Saka, ano lang din, parang, pag namatayan bukas, di mo naman celebrate yung birthday niya next year. Diba? So, enjoy nyo na yung buhay nyo ngayong araw na to. Kain ka, minimal. Kung ayaw mo, pumatin ka, parang ganun. Accept mo yung blessings na nandun. Ewan ko, parang ganun lang. Diba? Parang yung freedom mo lang din na magdesisyon. Nandun lang din, di ba? Ang daming, parang, natin sa buhay na, na pinokontrol tayo, di ba? Parang, noon pa to. Hindi pinangalis ang Crocs. Yan, nag-Crocs tayo, pinangalis natin. Hanggang sa nauso. Pud-pud na yung Crocs natin, saan na nauso. 2018, tayo nag-Crocs. Tapos medyo, alanganin pa ako. Sabi ko parang, tapos yung cargo pants. Alam ba sa'yo naka-cargo pants? Tapos nag-uuso na rin siya, di ba? Cargo pants. Parang, hindi tayo niya pa-pressure sa sa passion natin. Kung ano yung gusto natin susuotin natin. Kung ayaw natin. Yun, parang isa rin yun yung ganang bagay. Yung, nape-pressure ka ba sa isang bagay na ginagawa mo? Kung nape-pressure ka sa bagay na isang ginagawa mo, alamin mo muna, step back ka. Ba't ka nape-pressure? Dahil ba society? Dahil ba sa parents? Dahil ba sa ganito? Sinabi ni ganyan. Your belief, ganun. Search ka. Marami na mga tao na nasa isang field, napupunta sa isang field ng arts, ng work, ng belief. so, Na masa-search mo na Diba? sa pagiging college student, di ba? Kunyari, dapat ito yung kukunin mong course. Dapat ito. Kasi ito yung uso. Parang dun palang mape-pressure ka na rin, no? Sa Kasi pamilya diba, nyo, ganito kayo. Parang tayo, yung planning natin is yung parang gusto natin. Kasi di ba parang na-experience na natin yung kunyari high school ka. Pagka-graduate mo. Aral agad. Ano kaya yung kukunin ko? Parang ka na, no? Lahat sila, ganito na. Oo, hindi ko pa alam. Hindi ko alam. Doon, nape-pressure ka na. Tama ba yung kinuha ko? Gusto ko ba to? Ganyan. Tama rin pala na
maganda rin pala na hindi ka, parang Magmadali. oo, ganun, na, Kung anong oh, course ikaw, ang kunin mo. Ikaw kung gusto mo munang mag-work ka muna, working. Oh, 1 year off. Work ka muna, mga fast food. Gawa ka mo ng experience mo para makapag-isip-isip ka rin, di ba? Mamalay mo, makita mo yung sarili mo kung anong gusto mo talagang gawin sa buhay mo. Saka doon mo magdesisyon kung anong gusto mong kuning course o kung mag-aaral ka pa ba o Baka nagustuhan mo ng mag-business or trabaho na ganyan. Okay na sa'yo yan. ikaw gusto mo maging artist. Di ba? Ganun. Gampanan mo pa rin, syempre. Pero bilang magulang, parang tulungan mo pa rin sila. Habang nag-strive sila. Tingin ko yung yung pressure na dapat hindi ka titira sa parents mo. Siguro din yun belief system din yun na, di ko alam kasi, di ba, yung mga barangay dati, yung mga sinaunang tao, di ba parang dito sila nakatira. Dito sila nakatira, tapos sama-sama sila kasi para maging strong yung tribe nila o ano. Tapos ngayon, gusto ng society, maghiwalay-hiwalay. Di ba? Ano yun? Kunwari dati kasi, mas strong yung mga tribo. Kasi yung mga magkakamag-anak, magkakasama lang yun sa isang lugar. Hindi yun naghihiwalay, wala pa talagang ganung bagay. Diba? Pero ngayon parang, para daw maging strong kang bilang person, humiwalay ka, lumayo ka. Parang tingin ko, belief system pa rin yun na pinupush siya lahat na Diba? Iyak na sila. Meron tayong surprise, guys. Siguro pagdating sa na lang. Siguro i-wrap up natin ito. Tapos ubusin na itong beer. Mga kosa, pag every decision making na pag-iisipan nyo, tandaan nyo lang kung sino ba yung nag-decision para sa sarili nyo or para sa bagay na yun. Pakinggan nyo yung inner voice. Kung magulang ba ang nag-decision nun para sa inyo, o kayo, or ibang tao ang nag-decision nun para sa inyo. Pakinggan yung inner voice. Baka naman ibang tao, diba? Ano naman sa akin? Sa iba, mahal? Parang magandang gawin yung... Yung? Ha? Basta alam nyo sa sarili nyo na kung sa tingin yung anong tawag dito? Tama ka. Hindi, ano na lang, ganito, ayusin yung buhay nyo. Parang may mali doon, ha? Yun lang naman mga kosa. Hanggang dito na lang yung usapang asawa. Yung topic ngayon. Follow nyo sa Facebook. Warden ng Walk Life Vlog. Walk Life Vlog. Chongkep sa YouTube. Saka lahat ng mga collab namin. Hanggang dito lang mga kosa. Tingin ko gawa lang ng gawa para may mababalikan. Kayo ba? Ikaw ba? Sino bang nagpe-pressure sa'yo? Sino bang nagdidikta kung anong dapat mong gawin? Abangan.